Hello, for this interview, I invited Bilibining Kezon 2023. She was also Reina ng Tiaong Turismo 2023. Please welcome Andrea Sumadsan. <music> Sta? Hi, good morning po. I'm fine naman po. Happy Easter. <laughs> Happy Easter oh. Oh, kasi Easter po ngayon. It's Easter Sunday that while we are recording this. Andrea, kwento mo naman. Paano ka nagsimula sa mga beauty pageants? Ah, uh, kasi po direct yung mga aunties ko po, lumalaban sila talaga. So, yung mom ko lang yung hindi. So, they are expected na ano na lang ako na lang daw yung kumuha ng crown. So at early family. age school pageants para sa po. Family. It, yes po, parang para maano yung generation to generation. So yun po, nag start po ako is school pageants kasi po nung elementary yun po yung mga for events and then nag nung bata po ako dito din sa municipality namin sa Chaong. Hmm. Nag-join din po ako munting binibini pa noon ng Chaong. And then I got the title naman po. And nung sing, nung high school po kasi sa school namin wala kaming mga school pageant. So tumigil po ako noon for six years. And then nung senior high school, yan, lumabas po uli si Reina ng Chaong, nag-join po uli ako. And then Ayan. yun, I won the na title Ayan. Anyway, naman anyway. po. Oo, yes. balita ko nga Miembro ka ng isang pamilya ng mga beauty queens, no? May pressure ba sayo na sundan mo ang yapak ng mga tita mo? Uh, sa larangan ng pageantry. May pressure ba? Ano nararamdaman mo sa loob? <laughs> nung una po kasi po parang bata pa lang siniship na nila ako to be one. So, ah, so yung yun mindset po. mo, yung mindset mo inaano na nila na magiging beauty queen. Ah uh, yes ko. Okay. Parang ang ginawa po nila sa akin, yung mom mo more on ano siya, sport po kasi yung mom commercial arts eh. So sabi nila, yung mamo hindi nakakuha ng crown. So ikaw dapat yung kukuha ng crown. <laughs> so, <laughs> yun po. Parang, pero I think good pressure naman po siya. Kasi in a way, na-shape naman po nila ako to be my own beauty queen naman po. Hindi yung katulad nila. At gusto gusto mo rin naman eh, ba diba? gusto yes, mo rin oh, naman. Yeah. O, so, kubutin hindi hindi ka naman pinilit, 'di ba? Talagang gusto mo 'yung oh, oh, ginagawa mo, 'di ba? Oh, oh. Ako. Kilala kita nung nag-judge ako sa Reina ng Tiaong 2023. Isa yes. ka sa mga hinirang na winners, 'no? 'Di ba? Isa ka sa mga title holders nung gabing 'yon. Yes. Yun. Ano 'yung naramdaman mo nung tinawag ang pangalan mo na para sa titulo mo? Kasi 'yun na nga may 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 sinundan ng mga tita mo at eto na nagsisimula ng maisa ka to para yung pangarap nila para sa iyo <laughs> ano yung nararamdaman mo no nun, nang pinuputungan ka ng corona Kasi po, parang ang nangyari po kasi naging unaware kami kasi lima nga po, di ba, top five. And then, initially po, ang alam po namin, mga candidates, is three crowns lang. And then, tapos na po, nalagay na po yung three crowns. And then, yung kaming dalawa na lang natitira, sabi namin, okay na ba? Tapos na ba? Tapos, yun po. Parang tinawag po ako nung time na yun. Parang, ha? Ano pa po yung, ano? Ano pa po yung title na ilalagay? Nabigay na yung third ground. So, yun po. Hanggang sa nasabi naman po yung title na binigay. Then, yung mga, yung crowd po, nagsisigawan na din. And then, yun. Parang, na, na ano lang po ako na, wow, ito pala yung Feeling na naka-get uli ng crown. Kasi nung huling kuha ko po ng crown is 12 years old pa lang uli ako. And then, yes po, parang ito pala uli yung feeling. Ganun po. De, tsaka ano, ano, Andrea? Ako ang tingin ko, ha? Ang tingin ko nung gabing yon ito na yung simula. Simula <laughs> ng, ito na adult ka na eh. Diba? Adult ka na yes. eh. So ito na yung simula ng ano, malaki pang tatahakin mo. Matagal pa ang panahon. So huwag Pero I'm sure you're going your way. At nagsimula ka na nga dyan sa tiyaong. Tapos sa pagkakapanalo mong yun, pinadala ka ng bayan mo para sumali sa Binibining Quezon 2023. At swerte, yes, 20, so. ikaw ang hinirang nung gabing yun. Nandun ako, <laughs> di ba? Nanood ako kasama ko yes, si Mamaya masa-sabi mo ba talagang tumalab ang swerte sa iyo? <laughs> Tulad ng swerte na nakamta ng mga tita mo sa pageantry. Maybe po, somehow. Kasi I think naman po sa lahat ng pageants is andun talaga yung swerte. Pero more than that, kailangan natin ng dedication eh. Kasi po, parang ang nasabi sa amin dati dun sa training ng Reina, For you to get to the top 10, you need your dedication, your trainings, your pasarelas, Q&As. Kailangan hasang-hasa ka dyan. Pero pagdating ng top 5, wala, nasa po talaga yun. If it's your time, it's your time. You're on your own. Di ba pagdating ng top 5, yes. back to zero yes. yan. eh. <laughs> yes. yes. Ilang taga-tyaong, anong mensahe mo sa mga kababayan mas pagkapanalo mo ng titulo mo sa probinsya na? Kasi nirepresent mo sila eh, di ba? Ano yes, ang pa. mensahe mo sa kanila kung hindi ka pa nakapagbigay? Ano yung gusto mong iparating sa mga taga nga na nakamtan mo yung title mong Binibining Quezon 2023? Uh, I think po kasi at a very young age, parang yun nga po, napasabog agad ako sa provincial pageantry. And for the longest time na nagraran yung binibining Quezon, hindi pa po nakakakuha yung Chaong. Even my auntie, she try it po na okay. magjoin mag-join, pero nakapasok lang siya sa top 10 spot. So, first time joining sa provincial and first time getting the crown din po for Chaong. So, nakaka-overwhelm lang. And yung municipality ko po kasi napaka-supportive as in. Kapag oh. dito na sa mga pageantry, talagang kapag dala namin yung name ng Chaong, talagang go 100%, 101% pa nga po talaga. Hello, so, ba, Andrea, yun po ba halat kitang-kita ko sila, isang grupo sila doon. Kasi halos yes. nasa likuran ko lang sila eh. Halos nasa likuran ko lang sila. Aba, sabi ko solid ang Chaong. Oo, napakadami po talaga. Kasi po, parang yung name po ng Chaong, parang ngayon minimake na nila na gusto na nilang makilala. Like, nung last Miss Universe po, last last year, I think, parang may nag-represent na din ng Chaong Quezon itself. So, yun po, parang yung message na lang na mabibigay ko dun sa mga tao dito sa Chaong is to try it. Kasi, andito yung Chaong to help you trying it. Kasi po, kapag meron tayong foundation, like Chaong talaga, I I don't know. I'm just so proud po kasi talaga na I have the name of Chaong within me. Oh, oh, so oh, oh naman. Oh, naman. Yes po. So yun, I think if you have a good foundation and isa ka sa mamamayan ng Chaong, don't be afraid to try it because it is worth taking all the risk. Nax, Mayor, ha? ayan ha. Kaya na lang talaga <laughs> ni Andrea ang, ang bayan ninyo. <laughs> anyway, sa, sa, sa larangan ng pageantry, as early as now, Andrea, matanong kita, ano ang plano mo na? Sige nga, gusto ah. ko marinig. <laughs> Yun nga po, parang nag-enjoy din naman po ako dun sa kinagawa ko and I'm starting loving it na din po. So, nag nagiging eager na din akong makakuha pa ng madaming crowns to go, di ba po? So, ang target ko po this year is hmm. Hmm. sa sa nyug -Nyuga naman po. Ah, I'm aiming okay. aiming yes, sa for nyug Yes Nugan. po. Si provincial pageant din po siya, pero mas, I mean, mas kilala po siya, mas provincial wide po talaga kasi supported by government po siya. so, galing yan galing po, si ano, pa... di ba Diyan galing si Atisa, di ba? Yes po, so, si po, no. Atisa, Atisa man man, man, Manalo. No. So, yan po, parang yun naman yung ina-aim ko ngayon. Sana po maka maka-join ako dun sa nyugnyugan and you know parang gusto ko lang po talagang dalhin yung name nung chaong provincial, maybe national, national. or maybe oh. international. So yun to man. Sige na po lalo, <laughs> para lalo maging proud sila sa iyo. I mean, dala, dala mo kasi ang bayan mo, eh nakalagay dyan, Tiaong Quezon. So, yes, I'm sure they will be proud. Yung mga tao dyan, they will be proud to have you represent uh, your, your town. Andrea, nasubukan mo na rin magmodelo sa isang malaking show, no? No, October, kay Mama Salud, sa Dusitani, Manila. Kumusta experience mo doon? How was it? Ah, uh, nakaka-overwhelm po talaga. Kasi 'yun nga po, wearing Mammarina's Creation itself parang 'yun na 'yun na eh. Parang bonus na lang 'yung experience na ibibigay noon. Pero grabe 'yung bonus. Grabe po talaga like 'yung mga professional models na kasama ko bigatin po talaga. Kilala po talaga sila sa Philippines and even internationals, They they competed na din po and then yun parang mga yung mga models, yung mga taong nandoon, yung mga audience and yung support ng municipality ko, kitang-kita ko sila ang dami nila oh, sa TV. Of course. So, ang dami. parang parang full pack kami doon, nandito kami, galingan mo. Tapos yun po, parang yung I did my best din naman po. Yung palakpak. Oo oh, nga po <laughs> eh. <laughs> ang dami po nila na, alam mo, parang kada sana ako pupunta sa stage nandun sila. <laughs> Anyway, oi pero Andrea, matangkad ka at pinay beauty, di ba? Thank you Kung po. bibigyan ka ng pagkakataong maging professional model, bibigyan mo ba ito ng tsansa? Yes po. Kasi mainly naman po talaga ang plano po is to become a model first tapos sa kalalaban ng pageant. Kasi po parang ang naging thinking po dito sa amin is If you're a model, mas magbigayin ka ng confidence, mas magiging mas parang mas gusto mong ipakita yung image mo to the people. And then if naggo ka sa pageantry, then you have your voice na, you need to speak na, you need to share your opinions and somehow your advocacy. And then yun po parang if I were given a chance to be a model, why not? Siyempre po talaga. Go na go. Na, <laughs> mga taga-chao, nadidinig niyo sumagot yan. <laughs> Di ba? Magiging proud kayo sa batang toa. Talagang magiging proud pa kayo pagdating ng panahon. Thank you po. Andrea, halimbawa may isang batang babae na kakausapin ka at hihingi ng advice mo tungkol sa pageantry, even sa pagmamodelo. Anong advice ang ibibigay mo sa kanya? Ah, uh, if bata po to talaga. Parang ang nangyari po kasi is if wala yung heart mo or yung passion mo, if hindi mo gusto gawin, hindi mo magagawa. So if I were have a chance to ano po to give message or to speak or to give advice, ang sasabihin ko po sa kanya if is if you love what you're doing, continue doing it. And then, if you love what you're doing, you will become dedicated in doing it. And kapag dedicated ka, if you have the power, if nag-boost ka ng energy and effort, time and effort, then, I believe talaga makukuha mo yung success, yung crown, or kung ano mang success yung gusto mong makuha within that industry. Kaya mga bagets, sa makinig kayo doon. Bata pa naman itong si Andrea, pero marunong yes maraming na siyang advices na na ibibigay. Kasi, kasi baka bigla may, I'm sure, ina-idolize ka na ng mga bata dyan eh. Di ba? Hindi lang na <laughs> ng buong kezon. So, baka may lumapit sa'yo, ate, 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 paano ba maging, maging, ano, tay titulada katulad mo? So, at least may nakahandahang <laughs> advice, di ba? Yes. So... Uh, veer away tayo sa beauty pageant o sa modeling. On a personal level, ikaw bilang bilang tao, bilang ordinaryong mamamayan ng o bilang uh, human being, ano ang nakikita mo sa sarili mo sampung taon mula ngayon? ah uh, I'm currently taking po kasi BS3 sa management. So, I think connect connected naman po sila, interconnected naman sila in some way. So, sana after 10 years nakakalipad na din hindi ka to oh, ni Superman like <laughs> ano naman po nasa plane yan flight attendant and Ah, balak mo talaga. Balak mo. yes po yes po ah. so yun po yung initial plan ko din kaya po parang Naging interconnected na din po siya kasi if you're a flight attendant, you need to confident na din. And parang training ground ko na din tong pageantry and modeling to get in that career. Di Andrea, kahit anong career ang pasukan mo later on, let, ito sinasabi yes, ko po. to talaga, sinasabi ko to sa mga titulada eh. Magagamit at magagamit mo yung title mo. Yes, po, talaga. Pag, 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 pag later on, mag-decide mag ka ng mag-work mag o mag-career, di ba? Magagamit at magagamit mo yan. So, sige lang ng sige. Bagets ka pa. Naku, ang dahil mo hmm. pang pwedeng magawa, no? At saka, sige lang, okay lang, okay. mag-aral mag-aral malaking bagay 'yung merong kang title may edukasyon ka talaga yes, pero totally. Andrea do not do not uh do not falter Huwag mo kakalimutang ituloy ang iyong mga pangarap kasi ano eh uh, even 'yung pangarap ng pamilya mo sa 'yon ituloy 'yung legacy ng mga tita mo <laughs> kasi mami mo nga hindi nagganyan and but you know tama naman sila kasi look at you magandang bata po ito pinay na pinay So matangkad pa. So malaki talaga ang pwedeng itong pwedeng mapanalunan. Hindi lang malaki. Marami pwede niya mapanalunan. <laughs> hindi lang sa paprobinsya. Hopefully. So. Hopefully. Hindi lang sa hindi lang sa probinsya, hindi lang sa regional, hindi lang sa national, malay mo international, di ba? Oh, hopefully, hopefully direct talaga. <laughs> Oo. Oh, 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 Anyway, Andrea, any message to our viewers? ah uh, hello everyone. I think naman sana maging help din yung interview na to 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 have this, you know, yung insights about ano ba yung ano ba yung feeling ng isang 19-year-old Filipina na lumalaban sa mga pageantry na nagmo-model din at some ways. And sana maging open kayo in this industry kasi ang industry to wala talaga siyang limit. As long as you enjoy doing it, You love what you're doing. Talagang dredderat siyoto, wala tong expiration date. So, sana, sana talaga maging open tayo sa kung ano yung ino offer ng industry. And yun, enjoy lang. Love what you're doing. Love yourself. Yan lang. Thank you, Andrea. I know it's Easter Sunday. Thank you, lahat nangilin lang ito mga huling araw at buti libre ka ngayong umaga. Thank you very guess, much for saying yes to this. Thank you, Derek. Say bye-bye to everyone. Bye, everyone! Thank you!